Hello, magandang buhay. Welcome to Starlyn channel. Kumusta kayong lahat, guys? Ito, sa video natin, ipapakita ko sa inyo. Ayan, pinahugot ko na yung aking freezer. Wala pang 1 month, pero kailangan ko na siyang i-defrost. Nagkasakit kasi ako, kaya ganito yung nangyari, napabayaan. Yung nasa ilalim ay hindi na pwedeng pakinabangan kasi maraming pumutok na ice tubig. So, bumaha na yan. At sabi ko kay Mister, ay kailangan na naming i-defrost. Kaya ngayon, wala kaming maititindang yelo. Ito kasing chest freezer ay mga isang araw bago siya makabuo ng yelo. Galing pa yun sa galing pa yan dun sa aking ref. At para mapabilis nga yung pagde-defrost, binuhusan to ni Mister ng tubig gripo. Tapos ayan, sinasalok-salok na lang niya. At ayan nga, sobrang tigas. Nahirapan si Mr. kunin kahit na binubuhusan na niya ng tubig gripo. Bawal naman kasi ito gamitan ng kung ano, kutsilyo or kung anong matalas na bagay. Dahil syempre baka masira yung ating chest freezer. Ingatan natin mabuti dahil hindi basta-basta nakukuha o napupulot yung pinambibili niyan. Talagang pinaghihirapan natin. So ayan, tiyaga-tiyaga lang sa paglilimas. At ito yung mga nakuha niyang yelo. Ayan, karamihang yelo dyan ay hubad na wala ng plastic. Sobrang ingat na ingat ako dito na wag pumutok yung mga ice tubig na nilalagay ko dito sa chest freezer na to. At ayokong pinadadaganan ng mabibigat. Kasi yung mga bata, malambot pa yung yelo, yung ice tubig ay pinapatungan nila ng mga 1.5 na tubig na inumin. Kaya yun, putukan. At ito pa, may isa pa sumalubong sa akin. Ayos. Pati pala tong rep, kailangan ko rin linisin. Buti hindi nadama ito. Tumalsik pala ito. Naku, baka nasira pa ang rep. Baka pwede mo ito buhatin doon sa lababo. At pinisan ko nga sa isang plastic yung mga nakuha kong bubog. Pagka ganyan pwede makasugat mga bubog ay binubukod ko yan para pagkuha ng basura ay nakabukod na. Makaiwas sila at hindi sila masaktan. At ito nga sasalain ko na rin to kasi meron pang mga maliliit na bubog. Ang hirap talaga pagka nagkakasakit ako or kaya umaalis ako ng bahay. Ato, ganito nangyayari. Marami akong ligpitin, marami akong ayusin. Natatambakan trabaho ko. No choice tayo. Ganito talaga mga nanay. Mapapabuntong hininga ka na lang talaga sa mga nangyayari. Nakapag-grocery na nga pala ako. At tulad nung dati, makikita nyo naman ay naka-timelapse yung ating video para sa mas mabilis na pag-film. Sasabayan na natin ng paglilinis. Aayusin ko ang aking tindahan. Ayan, linis, pricing. Tapos, ayun nga, display ng mga paninda. At ayan ang aking bunso. Pinapaayos ko lang yung mga box. Urong ko lang para hindi ko na siya bubuhatin. At madali ko nang i-unbox.
guys, sa wakas nakahinga na naman ako na maluwag, maayos na naman ang aking kapaligiran. Ayan, kung nakarating kayo sa bandang dulo nitong aking video ay maraming salamat. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel, ay nako, mag-subscribe ka na, like mo na rin yung video ito at pwede mo rin i-share. Guys, kung bago ka pa lang sa pagsasari-sari store at meron kang gustong itanong, please free na mag-comment dyan sa ating comment section para sa susunod kong mga video ay magagawa natin ng kasagutan or marireplyan kita. Again, thank you for watching. God bless us all and always remember, commit your work to the Lord and He will crown your effort with success. Thank you. Keep safe, everyone. Bye.